Pinaupo ng Land Transportation Office or LTO Region 1 ang mga driver's license ng mga motorista na mauhuling lumalabag o lumabag sa batas trapiko ay hindi maaaring kumpiskahin sa oras ng apprehension bilang bahagi ng bagong patakaran sa pagsasaayos ng mga traffic violation fines. Ayon kay Regional Director Glorioso Daniel Martinez, ang patakaraang ito ay nakasaad sa Department of Transportation or DOTR at Transportation Memorandum na Circular Number 2026-001 at LTO Memorandum Circular Number MVL 2026-4846 na nagtatakda ng alituntunin para sa standardized 15-day settlement period para sa traffic fines. Binanggit niya na ang mga naturang panahon ay bibilangin sa working days mula sa petsa ng paglabag at hindi isasama ang weekends at non-working holidays at iba pang araw kung kailan suspendido ang trabaho ng pamahalaan. Ipinabatid din ni Martinez na sa ginanap na region-wide flag ceremony noong Lunes, Enero 12, na ang LTO Region 1 ay patuloy na nagsusulong ng malinaw at pantay na pagpapatupad ng batas trapiko alinsunod sa prinsipyo ng transparency, accountability at disiplinadong service public. Dagdag pa niya, ang pagkakaisa ng pare-parehong implementasyon ng patakaran sa lahat ng tanggapan ng LTO sa region, Region 1 ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala ng publiko at maitaguyod ang kaligtasan sa kalsada. IFM News. IFM News. IFM News.